Oh, idol. Oh, na-idol ta ka eh. Milakas rin. Shoutout kay Dennis. Yan guys, update sa mga papasok sa trabaho habang wala pang baha. Shoutout sa mga nabaha pa rin Sir, Pascal, api tulungan mo si Daddy, akin na yung bayadan. 380. Hey guys, good morning sa ating lahat. At ngayon nandito tayo ngayon sa Dagupan, kung saan ay magko-commute tayo ulit. At hindi tayo nakabike guys. Yun, yung motor din natin guys, hindi pa natin napapaayos. Kaya iniwan muna natin. Pasamantala muna tayo magko-commute sa araw-araw na to. Hanggang hindi pa nakaka-recover yung motor natin. At mamaya bibisitahin natin yung motor natin kasi ilang araw na nandun naka-stay. Hindi ko na alam kung kamusta na siya. Basta importante doon guys, maayos siya. And then mayuwi natin ng umaandar na yung motor guys. Sana ano. At shoutout nga pala sa mga gusto mag-sponsor ng oil joke. Oh, idol. Oh, na-idol ta ka eh. Milakas rin. Shoutout kay Dennis. Yan, guwapo. Siyempre, guwapo na doon. Vlog. Yan guys, update sa mga papasok sa trabaho habang wala pang baha. Ganito yung update sa atin dito sa kahit di ka ganito yung tubig muna guys habang wala pang kalay yung tubig. Ganito kalaki yung tubig dito, pero mamaya yung lalaki yung tubig dito guys. Hey, what's up? So ngayon guys, yun, nandito na tayo sa warehouse club kung saan dito ako yung nagtatrabaho. So ngayon guys, nagbibihis na tayo para ayos na tayo ng ating mga gagamitin and then sa ating trabaho. Yun, shoutout sa mga papasok pa lang sa kanilang trabaho. Ingat po kayo guys, mga kadyosa. Iwasan yung bilisan yung mga motor nyo. Kung may motor kayo, huwag nyo masyadong bilisan kasi yung kadulas yung daanan natin. Careful lang tayo guys, makakarating tayo kung saan tayo pupunta. So yun guys, nagbibihis na ako. Yun, lalabas na yung aking damit. Shoutout kay Kuya. Yan. Sir, okay lang, shoutout. Yun. Taga-saan ka Kuya? CBT ka mo, short mo sa CBT. Hindi taga-saan? Dyan. Oh, yun. Shoutout sa mga taga-Mangaldan. Yan, CBT dyan. Nagkatrabaho din sa Seaside, di ba Kuya? Oo. Oh, yun. Shoutout sa mga nabaha pa rin. Lalo na yung motor ko guys. Update ko kayo kung anong nangyari sa motor natin. So yun guys, yun. Abang-abang na lang tayo mamaya. So yun guys, dito na natatapos ito video na ito. Ngayon sabing, never give up. Mga kadyosa, let's go.